Kalaran awasi kidi awasi katrop dato. Pilikis. Saya kawawi pasakap birthday. Tagasak yatin. Bilasak selok puisak. Kapune uya wila. Pulikilasak. Yatin ngayipak. Kano be pilapwa. Pilela war. Tagasak supanel pelaylay. Wa laksasi eu kipele tebe uliadik sasi onuk te rakita sasi sivier pastaran uliadik sasi kwa wela le buyo onuk be el buyo pa teka tu sasi upele lepa ekuru rai bu uya unte insan san sabe na sasi ya winter kung kasaneta kaya ba kano sa sinong kuli na ba kuli kung sa sinong ka tulad na kapag yung ipag sa sin ubi pa na kuli na ba kau kuli pa na kuli na ba kau de na uling sa So seta
Kailangan nung saksu, kapayo, may mga kumikil. Parang kakang tatawin, intuwan ng kagan, nung uya mi kamautar. Pahin si may sabiskos na pala, kung katiwi sang kaupe, katiyan ko. Kailangan nung kong sinaskos. Iso na kupan na sa uskirano, nito na iukipan na kapay, wapan na kapay, takakalangan. Nakumi sin kagan ng uya mi kawagan, song, song, Irayap ka saan pala po niya, kung saan saan. Mayin sa nasko sa kalap. Kung kapayeta, kung kamaneta. Kung katiwis ang kaupet, kasing kangan katsilain din. Kung kan wiyami korosyon din panuras. Amelil si yung kapindap, mayin sa nasko. Pairayap ka saan pala po niya, si kawawi, kasaman, panuras. Kailangan ng kong sa nasko. Siya pagi kong yan, Pilipinas, Laos, and kem sa kinasong koros. Sa Pilipinas na nasan sa pagkasa. Tantara na ang pintupod at ang buling. Kailangan ko mo sa mas koros pa yung mga ulihan di kiskoros ng sangkan. Kasi ang kukukoros mo siya ko ng kapatag na pinag ng mga lupa ka. Ang sabi mga rito sa isang mga chibis na. Kailangan ang sidiyat. Isak sogan bumuwar ang gaya birthday man pasakap pui masela ko pui tamurilan sa kayo sikisik na ata bat papers ka buriya dag mga enter ito sa sikako na okay. No, no. Oh, mama. No. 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 No